Dragon, kumusta po kayong lahat? Kompleto ulit ang team DFL. Yay! For today's video ay kakapa ng agurong. Kapa pulot. Pulot, pwede naman. First time natin mag-agurong. Ngayon lang namin gagawin ang pag-aagurong. Bali, parang ano din naman siya guys, parang kamukha din siya ng suso at saka ng yung sinabi mo bitanga. Yun. Magkakahawig naman sila. Medyo magaspang lang yung balat ng agurong. Let's go guys! Samahan niyo po kami sa aming pangangapa at pagpulot. Let's go! Ano kulay? Ay, yung ganyan? Ay, hindi. Patay ko yung mga. Kadami ka Ganito ba? siya, pero patay. Patay. Ito, magaspang. Yung bitanga kasi paano ba tayo pataas? makinis yun. Ito magaspang. Pwede mo na rin yung Ay, hindi. Magpataas na. Ako na ako. Maganda kung maliit. Mas masarap. Masarap yung gata. Para katamtaman lang. Patingin. Yan. Wala na ngayon? Yun. Alay, sa unang makasamanos tayo dito lang, oh. Hindi tayo nakarating dito. Nabubog na. Naman tayo? Kado ko nga sa'yo ba ito? Anong masarap na luto dyan, ante? Yung ginagataan nila ay haluan ng kalabasa, sitaw, gataan. Ngayon lang kami guys mag-aagurong. Kaya lang nga nagkuha ng agurong sa kwan. Sabar o Retail. Ito yung ginagawa namin torompo nung kabataan namin. Walang ukyang dito, ante? Dito kami nagkakuha natin ng ukya. Yung pinagpuno natin dati na ako dami. Doon yun, eh. Sarap magkuha eh. Sa ako ng spoon, tapat. Ito oh. Kadami. Ito.
Maliliit pa yung iba. Pilihan mo na lang. Agurong ba to? Suso sama. Makarating tayo kay Sipte. Ang ba yung kasipte? Patay na di ba yun, ante? Oo. Nararami dito! Pangkamat pa man yun. Daw si Buibuang. I gotcha. Ay, dahil nakahapos si kanya. Kamukha niya yung bato kaya hindi mo mapansin. Kasing tigas din ang ano. Ang bato. Kaya ano ito. Hirapan kang hindi mamaya. Ay, di tayo nini. Oh, may bakal. Ano sa bali gaya? Hindi mo mapansin kapag di mo tinitigan yung ano. Arugong. Maligo ka na dito. Ay, wala mang ano dito. May kasama natin si Jetsa. Dito ay sumusunod. Nagdagit yan sila ang sa ano. Ang ugat-ugat. Parang nawawala na sila ay. Dami na. Dama ng pakaldawin, guys. Nariyot namin masidatata. Pinagtutulog. Kamusta naman ang vacation? Siyempre naman. Isang buwan ka rin nagpahinga. Pero hanggang dito gamod yun. Nagamod yun. Pinisundan ako ng buko. Binasundan ka ng mudyol. Ah, ba't pa ganun siya? Sa ikot. Di ba iba pa yung doon sa kabila? Ano? Pagkamalan ka pa baka meron kang doon. Bit na yung gulok sa ano mo. Ba't ano? Akala ko dati kung ano yung amboy. Yung pala American boy. Kahit amboy ka daw. Sabi ko, ano kayong amboy? Yung asam. Ano ibig sabihin ng asam? Afam? Ha? Agpafaog. American Filipino. Ante ako. Sigarilyo. Na! Hindi patak. Sabi tayo dyan nakagatan. Ginalubog yung man kasi agad. Sarap na ligo. Yung pati yung okay.
Grabing titig yan, Kuya Billy ah. Ha? Titig na titig ka. Dapat malinaw ang mata mo dito. Ayan ah. Namuto, muntik ko na nang malagpasan. Madami pagka ano mga ulat-ulat. Dad, ano to? I mean, ano? Saan? Saan? Halay, dahon. Dahon ng kawayan. Halay. Hawakan mo baga, oh. Ayun. Yan, dami. Nasikarod kayo, pasensya kayo ata, nasikarod na kayo. Ayun na si Dami. Usapay, mali kayo nagduling ganun. Ang sasangkot ng magitikan na eh, dragon. Dami niyang kanto. Ano sa Tagalog ang agurong? Wala ko na. Yung salitang agurong guys, sa Ilocano yun. Di ba, ante? Salitang Ilocano? Isang uri ng shell. Isang uri ng suso. Ang tawag sa amin ay agurong. Kapatid ng bitanga. Yung bitanga makinis, yung agurong magaspang. Ayun ang pagkakaiba nila. Madami dyan sa tabi. Oh, yan oh. Damdami oh. Sa dang daw. Kapay lunala kaya? Pag pinagsama-sama mo yan, kaya nga oh. Hala? At makautot da pa yan. Jesus. Paano yung isa dyan? Nakamuti ng kamuti. Pangan kayo unto mga panganti kamuta. Nakabulos ditan. Kamuti ni Kabaw. Alaki-alak kalabaw. Ate Gret. Tuwang-tuwa si Apong Kabaw kung nung patay. May nakita daw siyang isang libo, tuwang-tuwa na daw. Bibigay niya daw yung natira. Binigay yung tira sa akin. Natirang kamute. Binigay ko isang super copy din. Hindi niya siguro kalain na ganun yung pagbintahan niya na. Sabi ko mga yung 75 yan po na. Ay, pero bigyan mo. Nakita ko siya doon. Yung pa ako nakita. Ano kadami. Ante dito nga ay ante. Lagayan. Oh, nagdagat ko na eh. May isang sultop lang na eh. Oh, bisog ka. Magbarayan sa lalabunan mo. Isang sultop lang busog ka. Sa linggo tapos kamay hapon. Aga siguro magluto yun ng hatuwa na. Ayun guys, kadami. May isang atong pork. Meeting yan, kaya nandyan sila. Ne. Meron sila meeting sa card. 4 piece. Nag-loan na sila, kaya masaya sila dyan. Sa card link. Hindi pagbayad ba? Matawan. Awan, Agpabulog ka man. Pangalanan mo nga yung mga yan. Nawala sa antipasing guys, kinain ng kandidiwang. Kinain ng kapre. Hello, may bunga. Ito. Ito ko nakikita ko, hindi na mag- Ay no, bignay. Bignay ba yan? Ano guys, marami na bagay. Wala pa tayo 30 minutes. Punuin na lang natin to. Unti na lang. Babalik tayo pababa. Malalim na dyan guys. Dami pa?
Sugatan guys. Oh my God eh. Okay. Nag-ikot gayam. Marami pang agurong dito, no? Hindi katulad doon sa ibang ilog. Wala na. Ano na nagpil-piltak dati kabwa tayo. Yes, nagka-isang bakon na. Yan o, kadami o. Ito maglabag. Ay, puso ng saging. Halay. Ikat mo dati pag ganun na. Ay, no, kulalaki yun. Ito may kahoy. Dami na to. Pwede mong pang ano to. Gataan to masarap. Antipasig na. Hindi yun ate, may isa pa eh. Ano kaya yung Hindi mo nakita. Eh, no? Laki. Eh, mag-asawa pa. eh, sana all may asawa. May tiktok natin kung ganun nante. Lipat mo lang dito. Baka kami eh. Delikado. Kinakain kaya ito. Oh, hinog na eh. Parang arakilis. Lipat mo at baka matuluyan ka na dyan naman. Naku, ganun tayo magidwa. Mas maganda ba ito yung mas maliit? Masarap yung maliliit ah. Parang suso. Ganda ikilog mo lang sa kamatis bago luya. Kamatis at laya. Ayun po. Ito maliit. Hindi pa tayo nakaparoga, di ba? Punuin pa daw ito. Doon pa tayo sa baba ay. Okay guys, pauwi na po kami at marami na yung nakuha namin. Marami pang maliliit no? Hindi talaga maubos yung agurong. Ay, pasuyo nga ay. Kadulas na rin. Hawakan mo na. Medyo malab. Hindi niya kasi i-balance yung sarili niya. Pamintod niya inaano niya. Ay, dami papaya oh. Naku, Gala ka gamit papayan nante. magkuha na tayo oh, nadalapos natin. Ay, Shout out sa may. Kaya kami padaldalapos. di ah. May buti na lang, ligtas kayo ngayon, may papaya kami sa bukid eh. Ba't kami Monday? Ilang beses na limos? Buhay pa? May asong ulol. Diba dito yung ano, may naamoy na ano, amoy pinakbet? Ah, sa barkbak. Kasi may nagluto eh. Nagkatakbuhan nga sila dito. Tingnan yung kurusin mo dito banda. Yung doon no. Ang ganda dito dati. Ikot yan o, pag ganun. Kaso nasira na siya. Kaya kung ito pa no, yung bahay na dyan sa may ano. Di ba may kubo-kubo siya dyan sa may puno? Dito kami nagalaba dati guys. Sobrang linaw dito dati. Yan ah, maganda mga
Pag walang pasok, nandito kami sa barakbak. Kahit upday nga lang pasok. Kahit may pasok guys, taka. Tapos nagluluto-luto kami dito guys sa ano, ang baon lang namin. Ano, mantika, bigas, tsaka Nor. sibuyas, walang nor, tsaka luya. Arroz kaldo yun, walang sahog. Pag may nor na, yayamanin na yun na Aris Caldo. Dito yata tayo naligo, yung kinurut-kurut tayo ng isa-isa ni Mama Maricel. Grade 6. Oo. Nagtanim kami dito. Amin na bunin na kabait-bait. Nilagyan nila ng lubid para makataglang kami. Si Nana ko noon, asawa, Nanay Nidna. Kaya ko, ha? Kaya ko magtawid Katagal sa nila nila. lang. Nakahalampas hanggang doon, hinabol nilang mga lalaki. Pahinga na kami. May bili, wala pa. Bilan mo ng balot. Para magtigas ang tumal ni Billy Boy. Basta mo sila pag nana ni Balungdel, si Balungdel. Maudi ka no kasta baraw. Ni Balungdel. Bakit sumaruno ah? Di ba lang Pampaaway. Hindi pa diretso. Ay, sarap? Oo, pabalagba. Ay sa ano sa tambak. Pambakas, dala-dala niya pa yung chinilas niya. Ganyan pa yung dati. Ganyan maglakad sa Pilati. Hindi pa diretso. Narap. Ang bata. Ha? Uwi ko na rin ako. Tingnan ng sa labas. Okay, nandito na kami Clan Paseng. O diba ang bilis namin?